Self-love. Nawala ko ito 6 na taon na ang nakakaraan. 6 na taon na animoy disusi na lamang akong namumuhay sa mundo. Minsan, makikita lang natin ang self-worth natin kapag sobrang sakit ang tinitiis natin. Napabuntong hininga ako. Bakit may mga taong umiibig at the same time, nawawala ang sarili nila sa proseso? Hey! Bungad ni Jeric sa akin. Nilingon ko siya at nginitian. Tumabi siya sa akin at naupo sa buhanginan. Nasa maliit na bayan kami ng San Mateo. Dito ako napiling dalhin ni Jeric matapos ang pangyayari noong nakaraan. Magdadalawang linggo na kami dito at maayos naman ang lahat. Jeric was true to his words. He helped me. Inilayo niya ako sa mundo kung saan puro pasakit lamang ang aking nararamdaman. Inilayo niya ako kay Federico na sarili niyang ama mismo. Nilingon ko siya. Katulad ko ay gusto niya rin ang panonood sa asul na karagatan. Katulad ko ay mahilig din siyang lumangoy. Mga bagay na hindi ko alam sa kanya noon. Inaamin ko na napakabilis ng naging pangyayari sa amin. One moment, we're enemies. Then, second, we became lovers. Mas instant na kami sa instant noodles. Kaya siguro kung gaano kami kabilis nagsimula, ay ganoon din kami kabilis natapos. Natawa ako ng mahina. Napansin kong napatitig siya sa akin at napangiti. Gustong gusto ko ang ganitong pakiramdam. Yung wala akong takot at alalahanin. Nasanay kasi ako na mamuhay sa takot at pangamba. Nasanay ako sa sakit na dulot ng aking pag-iisa. You should laugh and smile often, Lucila. I miss that part of you. I miss your glowing eyes every time you look at me, sabi niya sa akin. Ninitian ko siya kahit na nagulat ako sa kanyang pahayag. Hindi ako nagsalita. Maging siya ay ganoon din. Maybe we need this. I need this too. Dahil gusto ko ring malaman kung bakit ganoon ang nangyari sa amin. Kung bakit hindi niya nagawang magpaalam sa akin. You're my sunshine, Lucila. You made my life happy. You being carefree and mouthful is what I love about you. You talk a lot that annoys the hell out of me, but at the same time, I like it. Maybe we need this. I need this too. Dahil gusto ko ring malaman kung bakit ganoon ang nangyari sa amin. Kung bakit hindi niya nagawang magpaalam sa akin. Habang nagsasalita siya ay nakikinig lamang ako. Habang nagsasalita siya ay hindi ko mapigilang masaktang muli. Nakakapanghinayang pa rin pala. Sayang, sayang na sayang. You asked me last time if I did love you. My answer is yes. Oo, mahal kita, Lucila. Mahal na mahal kita. Kaya kapag namatay ang nanay ko, kailangan kitang iwan. Na kapag namatay siya, kailangan kong piliin. Hindi para sabihin sa'yo ang kahit ano at magpaalam dahil alam ko masasaktan ka. At ang makita kang nasasaktan ay ang pinakamaliit na bagay na gagawin ko. Pinulot niya ang isang kabibe at hinagis ito sa dagat. Alam kong malalim ang kanyang iniisip. Sa lahat ng sinabi ni Jeric ay isa lang ang mas naintindihan ko. Mahal niya ako. Minahal niya ako noon. The thought of it pained me. Nanunuot ang kirot sa aking puso. Bakit ba may mga pagkakataon sa buhay natin kung saan nagmamahal tayo ng taong sasaktan lamang tayo? Bakit may mga magkasintahan na may tamang pag-ibig sa maling panahon? Dahil ngayon ko lang naramdaman, kami yon. Wala ka bang tiwala sa akin? Sa tingin mo ba, hindi kita maiintindihan? Do you think that I'm that shallow? Bulalas ko sa kanya. Napatingin siya sa akin. Nagbabadiya na ring tumulo ang aking mga luha. Nasaktan na naman ako. Akala ko, ang ama niya lang ang mababa ang tingin sa akin. Ngunit pati pala siya. I knew. I'm an asshole for not trusting you so much. But, can you blame me, Luisa? Lucila, do you know that for how many months that we're together, not even once you told me you love me. Kahit isang beses wala. Lagi kong inaasam noon na sabihin mong mahal mo rin ako. Pero hanggang pag-asam na lang yun. Kasi kahit kailan hindi yun nangyari. And just like that, I let my tears fall. Just like that, nagsisisi ako. Siguro nga, hindi ako handa noon. Siguro talagang hanggang doon lang kami. Do you know how much hurt I am when you marry my father?
That I'm still grieving for my mother's loss and then you and my father. Gusto ko magwala ng mga panahong yon. Gusto kong malaman ng totoo mula sa'yo. And when I came, that was when you said I do to him. Tiningnan ko siya. Nakatungo pa rin ang kanyang ulo at marahang yumuyugyog ang kanyang balikat. Umiiyak siya. Alam ko, akala ko sa loob ng 6 na taon ako lang ang nasasaktan. Akala ko, ako lang ang naging miserable. I was there, Lucilla, and it hurt seeing you inside that church with someone else. Nabasag ang boses niya at lalo siyang umiyak. Hinarap ko siya at tinawakan sa kanyang balikat. Tinaas ko ang baba niya gamit ang aking kamay at pinunasan ang kanyang mga luha. Hindi ko alam ang dapat kong maramdaman. Hindi ko kasi alam na ganito pala kahirap ang pinagdadaanan niya. Nasaktan ko rin pala siya. Pareho pala kaming nasaktan. Paano ako magkakalakas ng loob na sabihin sa kanya ang tungkol sa mga anak ko? Kung alam ko sa sarili kong malaki ang kasalanan ko sa kanya, na sa lahat ng ito, ako pa lang naging mahina. The baby, it's mine, right? Titig na titig siya sa akin. Alam kong hindi iyon tanong ngunit isang kumpirmasyon. Tumango ako. I'm sorry. Ang tanging nasabi ko, napahagulgul ako. Sobrang dami na pala ng kasalanan ko sa kanya. Ako pala na talaga ang totoong sumira sa amin. Kasi naging makitid ang pangunawa ko. Kasi nawalan ako ng tiwala sa kanya. I guess I just need to endure the pain. I just have to forget the feeling. I just need to keep it that way. Dahil kahit ano pang gawin ko, hindi na pwedeng ibalik ang nakaraan. It's the reality and I will accept it. What happened when I left? You keep on telling me, everything's changed, but I want to know. Gusto kong marinig mismo sa bibig mo. Pagmamakaawa niya sa akin. Napabuntong hininga ako. Totoo naman kasi na lagi kong sinasabi na lahat ay nagbago na, pero hindi ko naman masabi kung ano. Maybe because hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Hindi ko alam kung kaya ko bang sabihin sa kanya ang lahat. Ilang beses akong huminga ng malalim bago nagsalita. Maraming nagbago. Nang iwan mo ako, Jeric, yung dating ako na masayahin nawala. Natabunan ang ngiti ng lungkot. When you left, you also take my heart away from me. Pinahid ko muna ang aking mga luha bago nagpatuloy. Nanlalabo na kasi ang aking mga mata. Ganito pala kahirap ang sabihin sa kanya lahat? Siguro? Tama ka na. Hindi ko sinabi sa'yo na mahal kita. Siguro kasalanan ko nga. Siguro I deserve all the punishment, that I deserve every punch and slap of your dad throws me. Nilapitan niya ako at niyakap ng mahigpit. Iyak pa rin ako ng iyak. Kasi sa bawat sampal at pananakit na natanggap ko kay Federico, the fact still remains that the scar in my heart is more painful than any physical abuse. Okay lang. Shh! Huwag ka nang magsalita. Ayos lang. Nandito na ako. Pangaalo niya sa akin. Tama si Jeric. Nandito na siya at alam kong magiging maayos na ang lahat. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Jeric ay naging mas magaan ang aking pakiramdam. May isang bagay man akong hindi masabi sa kanya, ngunit hindi ako nagsisisi. Minsan kasi may mga bagay na kailangan ko ring pangalagaan. Kasi yun ang dapat. Kasi yun ang makakabuti. Kumakain kami ngayon ng hapunan. Ako ang nagluto kaya alam kong masarap ito. Hilig ko kasi talaga ang pagluluto. Dati, noon nag-aaral pa lang ako, ay pangarap ko sanang maging isang magaling na chef. Ngunit hindi nga ako pinalad. Panay lang ang subo ko nang mapansin kong kanina pa siya titig na titig sa akin. Hindi ko na lamang siya pinansin. Nang matapos kaming kumain, ay mabilis ako nagtungo sa aking silid. Nag-ayos muna ako ng sarili bago matulog. Habang nagsusuklay ako ng aking basang buhok, ay hindi ko maiwasang alalahanin ang pag-uusap namin kanina. Buti na lang, naiyak ko. Dahil nakakagaan ng loob, ang mga luha ko, nilinis nito ang sakit na tinatago ko sa loob. Ngayon, mas gumaan na ang pakiramdam ko. Tonight, Jeric and I decided to sleep together without malice. We agreed on pretending, just like that the old time. Back when we are still together. I know it would be selfish, but I let myself into it. Para na rin sa sarili ko. As Jeric and me lying in the bed together, it still feels the same. Para akong binabalik sa nakaraan. And just like that, when he wraps his arms around my waist, he can still calms the hell out of me. Just like that, Jeric can still wash away my heart.
Kapag nasa lugar na ang lahat sa buhay mo, aasa ka lang na magtatagal ito. Ganyan nga yata ang nangyari sa akin. Masaya ako na gusto ko lang maramdaman ng ganito habang buhay. Pero alam kong imposible. Dahil ang meron kami ni Jerry ay hiram lamang. Magkahawak kamay na naman kami na naglalakad sa boulevard ng San Mateo. Hindi pa rin kasi natatapos ang aming pagpapanggap. Sabi niya, habang nandito kami, magpanggap kami bilang kami ay 6 na taon na ang nakararaan. I smiled at his idea, but I agreed later on. Wala naman sigurong masama kung sakyan ko ang mga gusto niyang gawin. Wala naman kasing nakakakilala sa amin dito. Hindi tulad ng sitwasyon namin noon. Kaya tulad ngayon, he acted as my boyfriend and I'm acting as his girlfriend too. Sandali, pagod na ako. Reklamo ko sa kanya. Kanina pa kami palakad-lakad at hindi pa kami nagpapahinga. Saan ba kasi tayo pupunta? Dagdag ko pa, pinagmasdan ko ang paligid. Napakaraming tao ngayon dito sa boulevard. Ang iba ay mga magkasintahan, ang iba naman ay magkakapamilya. Sa dulo ng boulevard ay may malaking screen projector para sa movie streaming ng lungsod. Sa kabilang dulo naman ay maraming stool na mga barbecue vendor. Gusto mo nun? Turo ko sa may nagbebenta ng balot. Umasin kaagad ang kanya mukha at mabilis na umiling. Tawang-tawa naman ako sa itsura niya. Minsan talaga, ang sarap niyang ibuli. Napaka-cute kasi niyang tingnan. What? Inirapan niya ako. Ngising-ngisi naman ako sa kanya. Sa bawat pagkakataon na ganito kaming dalawa, ay hindi ko mapigilang manghinayang. Papaano kaya? Kung naging malaya kami noon, ganito din kaya kami? Kaya din kaya naming ipakita sa tao kung gaano namin kamahal ang isa't isa? Ang pikon mo, sabi ko. Saan ba tayo? Hindi lang niya ako kung saan. Hawak-hawak pa rin niya ang aking kamay. Ang higpit ng pagkakahawak niya sa akin na para bang anumang oras ay maiwawala niya ako. Nang makita niya ang hinahanap ay pinaupo niya ako kaagad. Nasa gitnang bahagi kami ng boulevard at may sariling lamesa doon. Pwede din kasing kainan ang lugar na ito tuwing gabi. Sa gilid kasi nito ay ang napakalawak na dagat na nakokonekta sa Pacific Ocean. Habang sa buong gilid ng boulevard ay may mga poste ng iba't ibang klaseng kulay ng ilaw. Napakapresko ng hangin dito. Kaya naisipan naming mamasyal ngayon. Naupo na rin siya sa tapat ko habang nag-o-order ng aming kakainin ay panay tingin niya sa kanyang cellphone. Nagtataka naman ako nakamasid lang sa kanya. Patuloy pa rin kami sa pagkain nang pamainlan lang ang isang tugtugin. Tumayo siya at inilahad ang kanyang kanang kamay sa akin. Napakunot naman ang noo ko. Naguguluhan kung ano ba ang nangyayari. Ngunit sa huli ay nagpaubaya din ako. Nilapit niya ako sa kanya at niyakap. Habang sumasayaw kami sa gitna ng maraming tao sa saliw ng tugtugin. Ang lahat ng naroon ay nakatingin lamang sa amin. May iba rin na nakikisayaw na rin. Tumatawa ako kapag natatapakan ko ang kanyang paa. Hindi naman kasi ako marunong sumayaw. I know, I have never done this before, kaya bumabawi ako ngayon. All these things that I never did to you before, sisiguraduhin ko, gagawin ko ito ngayon kahit ngayon lang, Lucila. Tinanguan ko siya. Hindi naman kasi importante sa akin ang lahat ng ito. What matters to me is the fact that he's here and he's with me. That we were together even for the meantime. Ninanamnam ko ang bawat sandali. Kung pwede nga lang hindi na matapos ang lahat ng ito, ay hihilingin ko. Ngunit may mga bagay na hindi talaga para sa'yo. May mga bagay na darating at mawawala. Why you do this? Nakakahiya. Pinagtitinginan nila tayo. Bulong ko sa kanyang tenga. Hindi ko tuloy mapigilang mamula ang aking pisngi kahit paggabi na. Gusto kita kapag nakatali ka ng ganyan. Kasi sa tuwing bumubuka ang bibig mo, hindi ko mapigilan ang sarili ko kundi halikan ka. And I swear, I've been stopping myself so bad. Stunned on what he said. Lumayo ako sa kanya ng bahagya. Inaaninag ko sa kanya mukha kung nagbibiro pa ba siya. Kasi sa mga bagay na pinapikita niya sa akin ngayon, mas lalo lang akong naguguluhan. Natapos ang tugtugin. Akala ko doon na natatapos ang lahat, ngunit laking gulat ko nang umakyat siya sa entablado. Ano bang ginagawa ng bokong na yun? Pagkausap ko sa aking sarili, hindi man lang siya nahiya sa mga tao rito. Kung sa bagay, mas mabuti na nga daw na gumawa ng kalokohan sa mga taong hindi kakilala. At mukhang iyon nga ang plano niya ngayon.
Ngisi-ngisi pa siya at kumakaway pa sa lahat. Nagtilian ang mga babae sa lugar, partikular na ang mga teenager. Kilig na kilig ang mga ito. Tiningnan ko sila isa-isa. Kung makatingin kay Jeric, ay para bang hinuhubaran na ito. Sino ba naman kasing hindi hahanga sa kanya? Jeric is an epitome of a drop-dead gorgeous man. Has a well-built body and a tanned skin tone. Matangos ang ilong nito at magaganda ang mga labi. And his eyes, it was his asset. The same eyes that made me fall. Papa, akin ka na lang! Mabilis akong lumingon sa pinanggalingan ng boses. Nakita ko ang isang bakla na parang kitikiti sa kilig. Matalim na tingin ang ipinukol ko dito. Kung nakakamatay lamang siguro ang tingin, ay baka kanina pa ito nakabulagta. Oh, sorry to disappoint you all, but I'm a one-woman man at loyal ako sa kanya. Sabi niya bago ako tinitigan maigi. Hoy, baby, para sa'yo to. Napakurap-kurap ako. We were in this pretend thing, pero bakit dalang-dala pa rin ako? Kung bakit gusto kong umasa na sana? Totoo na lang. Jeric has a soothing voice. Maganda ang boses nito na para bang idinuduyan ang makakarinig. Ngayon ko lang nalaman ito. I realized I have a lot of things that I don't know about Jeric. Tumutulo ang luha ko habang kumakanta siya. Damang-dama kasi ng puso ko ang kasiyahan. Paano naging posible na ang bagay na nagpapasaya sa akin ay ang parehong bagay na nagpapalungkot sa akin? Napakagulo. Ang gulo ng sitwasyon namin ni Jeric. I know, it makes no sense pero ano pa nga ba ang magagawa ko? Paano ako makaka-move on kung I still in love with you? Napaupo ako sa lamesang okupado namin kanina. Nahihirapan akong huminga dahil sa pag-iyak. I thought I made it clear on myself that I should end this feeling that I felt for him years ago. Pero narito pa rin ako. This thing just made me love him even more. At kinasusuklaman ko ang sarili ko dahil doon, naiinis ako sa pagiging mahina ko. I hate myself because ever since, when it is all about him, I can't even have a single stand. Kung siya yung lalaking hindi makagalaw, ako yung babaeng hindi rin makagalaw. Nasa iisang bangka kami, nasa iisang pahina kami, at pareho kaming natulala. Dahil sa tahimik kong pag-iyak ay may lalaking nag-abot ng panyo sa akin. Tinanggap ko ito at hindi na nahiyang gamitin. Silingahan ko pa ito na parang akin. Nang tingnan ko kung kanino ang panyo, ay nagulat ako sa nakita. It was Jerry. Jerry, the schoolmate who stole my first kiss. Looks like the tigress is in trouble, he said while looking at me ridiculously. Salamat sa panyo. Sabi ko na lang, hindi naman kasi ako interesado sa kanya. Welcome, he said smiling at me. I smiled back at him too, and that's when Jerry came. Dahil abala ko sa pag-iyak kanina, ay hindi ko na napansing tapos na pala siya sa pagkanta. Papanganib na nakatingin sa amin si Jeric. Hinawakan niya ang kamay ko at hinila ako palapit sa kanya. She's mine, so back off. Tanging nasabi niya bago ako hinila pa uwi. Nagulat ako sa lahat ng kilos niya, pero hinayaan ko na lang. Galit siya, alam ko, pero hindi ko alam kung bakit. How funny I could get. Nang makarating kaming sa bahay, ay iniwan na niya lang ako basta sa sala. Padabog niyang isinarado ang aking pinto. Kaya kinatok ko itong mini. Nakailang ulit pa ako bago niya pinagbuksan. Galit ka ba sa akin? Bungad ko kaagad sa kanya. What if I'm mad? What you do? Tanong niya pabalik. Kahit ako, matapang kong sabi. Napangisi siya at napailing. Go to your room now, Lucila. I need to sleep. Pagtataboy niya sa akin, hindi ko siya pinakinggan. Ano bang gusto mong gawin ko? Really? You're asking me that? You're impossible. Bulong niya pero narinig ko pa rin naman. Oo, seryoso ako. Then, kiss me. Kiss me, Lucila. Sabi niya, and I obliged. I kissed Jeric Santillan. I kissed him with passion, and when I decided to end the kiss, he grabs the back of my head and chased my lips to kiss me again. His kisses was so intoxicating. It was a bit sweet but rough, and I'm addicted to it. That I can't even say no to him. Just like that, I'm a willing to victim again.
Gising na ako pero ayaw ko pa rin imulat ang mga mata ko. Gusto ko kasi ang pakiramdam na dulot ng pagkakayakap ni Jeric sa akin. Napangiti ako sa alaala ng nakaraang gabi. Hindi inaasahan na nangyari sa amin kagabi. Isang sandali ang kanyang galit at ang susunod na sandali ay nag-iibigan kami. Pinasaya niya ako sa anumang paraan na posible at sa parehong intensity at passion ay sumusuko ako at ginagawa ang parehong para sa kanya. Hindi dahil kailangan ko, kundi dahil gusto ko. Hindi ko man masabi sa kanya na mahal ko siya noon hanggang ngayon, but my actions were louder than words I could utter. I let it my actions speak for the things I couldn't say to him. Naramdaman kong gumalaw siya sa tabi ko, and I hugged me. I hug him even more. I'll push my whole system. Dahil kahit ano pang dahilan ko, the fact still remains. Galit man ako sa ginawa ni na Ivy at Federico sa akin, what I and Jeric did does not justify my sentiments. It was still wrong. Napabuntong hininga ako at maingat na inalis ang kanyang braso na nakapulupot sa akin. Dahan-dahan din akong gumalaw para masigurong hindi ko siya magigising. I know, he's tired. Namula ako sa naisip. I shrugged my thought off at pinulot ang mga nagkalat kong damit kagabi. Lumabas ako ng kwarto niya at dumiretso sa loob ng banyo ko. Habang ang tubig mula sa shower ay bumabagsak sa aking katawan, nahugasan nito ang lahat ng nakakapagod na kilos na ginawa namin kagabi. This time, I let myself relax for a while, but I just can't. Ang aking mga anak ay nasa kustodiya pa rin ni Federico. Kailangan kong mag-isip para sa mas magandang plano. Pero kahit anong isipin kong plano, hindi ko pa rin alam kung gagana ito. So I guess, my last reason would be telling Jeric about our kids. After my daily routine, inside my bathroom, and after fixing myself, I went to the kitchen and think for something good to cook. Tinitingnan ko rin ang stocks namin kung sapat pa ba ito. Masaya akong gumagawa ng mga gawain nang may kumatok sa pinto namin. Maliit lang ang tinitirhan namin ni Jeric, kaya alam kong maingay ang kung sino mang nasa labas. Mabilis ang kilos ko para buksan ang pinto. Mukha naman kasing hindi na makapaghintay ang kung sino mang nasa labas. Nang tuluyan ko nang mabuksan ito, ay sumalubong kaagad sa akin ang isang malakas na sampal. Nagulat ako sa mga pangyayari, ngunit agad ding nakahuma. Hawak-hawak ko ang pisngi ko nang ito'y aking balingan. And there, right in front of me is Ivy. She was fuming mad. Galit na galit ang tingin nito sa akin na kulang na lang ay bumulagta ako sa klase ng kanyang tingin. Ang kapal mo talagang babae ka! Bungad niya sa akin at kahit hindi ko naman siya pinapasok, ay binalyan niya ako sa balikat upang siya'y makadaan. Pumasok siya sa loob at inikot niya ang tingin, ang kabuuan ng bahay bago ako binalingang muli. Malandi ka talaga? Nagpapabahay ka na sa fiancé ko? Hindi ka pa nakontento sa tatay pati si Jeric gusto mo sa'yo rin? Eskandalosa niyang pahayag. Nakatunganga lang akong nakikinig sa kanya. Hindi maproseso ng utak ko ang kanya mga sinasabi. Bukod sa nagulat ako kung bakit siya nandito, ay nagtataka rin ako kung paano niya kami nahanap. Well, hindi naman sa ayaw na naming bumalik, pero dahil napagdesisyon na namin ni Jeric na magtagal hanggang sa gumaling ang sarili namin, hanggang sa tuluyan na naming natanggap na hindi lang kami meant to be. Ano? Sumagot ka, Lucina. Kating-kati ka na ba? Wala kang kwenta. Pati anak mo, inabandon na mo, hindi ba? Kasi malandi ka. Akmang susuguri na niya naman ako nang maunahan ko siya. What she said boils my anger towards her. Anong karapatan niyang questionin ang pagiging ina ko? Wala siyang karapatan. Huwag mong idadamay ang mga anak ko dito. Kung galit ka, dahil sa tingin mo inaagaw ko si Jeric sa'yo, pues, sa akin ka magalit? Balik sigaw ko naman sa kanya. Ivy was a pain in the ass. Wala na sa logic ang mga pinagsasasabi nito. Kung kanina ay nagigilty pa siya sa nagawa niya kasama si Jeric, ngayon hindi na. Naputol na ang gahiblang pasensya na sana ay ibibigay niya dito. Matapang ka na ngayon na. Bakit? Sinabi mo na ba kay Jeric na may anak kayo? Na iniwan ka niya noong buntis? Na ipinamigay mo mga anak niyo? Hindi ko ipinamigay ang mga anak ko at alam mo yun. Alam mo, Ivy, alam mo rin na umaasa ako sa sulat na ipinadala ko sa'yo noon para ibigay kay Jeric, para malaman niya ang kalagayan ko. Pero bakit nga ba ako nagtiwala sa'yo? Isa kang ahas? Sigaw ko sa kanya muka.
Nilapitan ko siya at sinampal. Bumalik na naman kasi sa akin ang nakaraan. Bumalik na naman ako sa panahong nagmamakaawa ako sa kanya para ibigay ang sulat ko kay Jeric. Na kahit iniwan ako ni Jeric noon, ay babalik siya kapag nalaman niya ang nangyari sa akin. Pero sadyang malas lang talaga ako. Dahil ang taong pinagkatiwalaan ko sana, ay siyang sumira ng lahat. Magsasalita pa sana si Ivy ng isang malakas na sigaw ang aming narinig. Kasabay noon ay ang pagkabasbasat ng kung anumang bagay mula kung saan. What you two did just say? Jeric is here. Gulong-gulo ang kanyang hitsura. He was just wearing his boxers. Marahil, nagmamadali siya na marinig ang sigawan namin ng fiancé niyang ahas. Tiningnan siya ni Ivy. He has this certain questioning look in his eyes. Habang ang babae naman ay nakapanghalumbaba at mukhang takot sa maaaring mangyari. Maging ako ay takot din. I never told him about our kids because I don't want him to get confused. I don't want him to settle on a situation wherein he does not have a choice because I know once he knew about Biboy and Zoe, siya ang magpapatira sa amin at hindi ko gusto yon. Binalingan niya kaming dalawa ni Ivy. We were standing at the center of the living room. Kahit nangangalay na ako, ay hindi ako umupo, while Ivy, on the other hand, was sitting comfortable on the couch. Then, she began to speak. Lucilla got pregnant when you left love. Paniwala niya habang nakatingin kay Jeric na nakatayo pa rin sa gitna naming dalawa. Habang nagsasalita si Ivy, ay panay ang tingin ko kay Jeric. What would he do after this? Kung kanina naisip kong sabihin na lang sa kanya ang totoo, ngayon, hindi ko na alam. Hindi ko alam ang gagawin ko ngayong nalaman na niya ang sekreto ko nang hindi inaasahan. I sighed. Ivy was still explaining. As expected, she's feeding lies again to Jeric. Sinigurado niya talagang sirang-sira ako sa paningin ng fiancé niya. Kahit gustong-gusto ko nang sigurin ang kanyang makapal na mukha, ay pinigilan ko ang sarili na sampalin siya. I just thought that if Jeric would believe her, now, then, he must love her truly. At kapag nangyari yon, magiging masaya pa rin ako kasi at least I know that he finally made up his mind. At kaya, naisip ko. That's not what I heard a while ago, Ivy. And why are you here? Tanong niya dito. Nakakunot ang noo niya habang titig na titig dito. Ivy, on the other hand, looked pale. She lost her poise. Tamayong siya at galit na dinuro si Jeric. You're asking me that, really, Jeric? I'm your fiancé. Kung nakakalimutan mo, tumingin siya sa akin at umiling. Kung kinakana-kana na ng babaeng yan, wala man lang akong alam. And now, you knew about your kids. Anong balak mong gawin sa akin? Ivy was crying. She was crying her heart out. Kahit galit ako sa kanya, ngayon ay naawa pa rin ako sa kanya. I somehow feel the pain she was feeling. Napakasakit naman kasi talagang magmahal, lalo na't hindi mo alam kung mamahalin ka ba pabalik. They said, love is a gamble. Pero hindi mo pa rin maiwasang umasa because everyone who loves wants to be loved back. At alam kong ganoon din si Ivy. When I look at Jeric, I saw confusion in his eyes. I know he cared for her, or maybe love her. And seeing him like this makes my heart ache. I sighed again. Dapat talaga, nirendahan ko na ang sarili ko sa umpisa pa lang. Explain it to me, Lucilla. Ako naman ang binalingan niya ngayon. Kinakabahan ako pero alam kong wala na akong kawala. Tinitigan ko siya at nagsimulang magkwento. Lahat ng narinig niyang sinabi ko kanina ay inulit ko lang. Mula sa pagbubuntis, sa pinadala kong sulat, hanggang sa kunin sila ng ama ni Jeric. Habang nagsasalita ako, ay hindi ko maiwasang tingnan si Ivy. Nakatungo pa rin siya at umiiyak pa rin. Nagigilty man ako sa gagawin kong paglahad sa katotohanan, ay kailangan ko itong panindigan. For once in my life, after years of hiding the truth, I will expose it now. I'm doing this not for me but for my kids, because they deserve to be known. And Jeric deserved to know them. What are their names? Where are they? I want to meet them. He said after I told everything. He was silently crying. Umupo rin siya sa may couch kanina. Ang kanyang dalawang kamay ay nasa kanyang muka na nakatakip dito. Namumula ang mukha niya sa impit na paghikpi. What are their names? Ulit niyang tanong sa akin. Tiningnan ko muna siya saglit at binalingan si Ivy. Umiling-iling ang babae sa akin. Ayaw nang sabihin ko kay Jeric, but I had enough from them. Panahon na para makasama ko na ang mga anak ko.
because the only way to be with them is to tell Jarek, B-Boy and Zoe, today, I know I just made the right thing and I will accept its consequences.